veo, no la veo. Esto, esto, tenendo contenido.
Makawat na naman may pila ka. Nine. Ayudan. Ano? Pag-grill lang kami kahit
Maybe the dito sa pagdata.
Hadi var. Ha? Burada.
Ya, claro, nosotros, ahora me capaz, no, pero
Yan, gusto pa lang mo niya ganun, para ka. Mag-space ka din. Parang, parang, ikaw din po. Parang ka din. Gusto yan din. Di ba lirer na ito? Di ba lirer? Dapa man. Dapa man yung dapa. Dapa.
Oke, Kak, bisa po. Kira po.
Ha? Dahil. Dahil nakamamala sa buta na. Iyag na ako sa number 2. Kaya po. 12. Terapan. 10. 10.
Diba, kita ko na ay, nasa Pilipinas na. Saan ko gusto nila? Bakit hindi ko difícil. Eh, ano, eh, harap na sila. Sige na.
Sumbong. Sawa.
Ano?
Ka na? First time? Mas ganda, nakatulog ano ito. Ano ko nga eh? Namalit ka. Talaga. Akala ko yan, pakita ko ng mga kuwak mo. Pinakamura ko pa niya ang labo.
Hindi natin naabot sa natin naabot sa dugo. Hindi ako matulog. Ano sabi? Sa aga maabot. Alin doon? Alin doon yung sa ba? Sarap. Teka. Hindi mo kami sa aga. Ano sa yun? Ay, alam ko na. Alam ko na kung ano ang carbo na kayo. Dahil,
ka? Iba ka naman nila. Hindi. Kaya, Ako lang. Kapatid mo lang kayo. Ha? Kapatid. Check. Oo. Paano eh? Pero wala ko lang. Wala ko lang magiging. bulan na. Kaya nagkapalag na si Papa mo, may anak ka? Ha? Kaya kita. Ikaw, ako ko na overdelay, receive ko na ako. Karang kakao lang. Eh, hi. Hi everyone. Pamasa ka na. Nata, gusto ko na. Puno ka na mga kurang. Ano sa karos pa to gawin? Year. X1. Thank you. Guys. Finish the guy. Okay, guys. Gasi. Kaya mo ito yung Gasi. Welcome to Mobile Legends.
type yan na isang makajig. Ano ka? Gulo-gulo ako sa'yo. Eh, parang ibok, gulo-gulo ako sa'yo. Yung ano? Oh, yun on. Ayun. Apa? Ayun. Oo. Yan. Tumingin mo sa taas. Yan. There you go. True artist must be done. One eye. Mga tayo ay mga walking. Hindi yan hindi mo na. Tinulak na niya. Hindi ba? Hindi. What are you doing? About skill. Not in the way. Magician. Speed. Speeding. Ano nga ito? Sige, ano? Open the door, motherfucker.
Malayo. Check mark. Shopping mall. Mahilig niya na din. Sige, mapila ka. Ha? Wow. Birthday pa yan. Ah! Nagkinig ko topic ko naman. Wala na, makalungan ko. Ano mo sila? Nasa baba na ako. Hindi ko. Kapit sa oh, exactly. Ay ba? Yay, ano nga, hindi ko mo. Mura na. No, yung tagpo, ano mo, wala na. Ha? Ha? Ah, ano ko lang. Ano tugtog? Tugtog dito. Wala pa ako na doon. Tugtog na. Ticket po. Tugtog na. Nakagay ang kapala. Ha? No. Hoy! Pagtagpagpul. Sige, pagtarang ka man si Kakatil ko. Ayun na, ayun na. Anan? So, hello, robot. Kamusta talaga dito kasi mag-grabe? Hoy, ano na sa bulang pala ba? Hindi mo pangal. Sa mga ba ko na tubo? Malala? Tulong, sa rumah, ilang kalaban pilas na pangit, may kapit pa school, kung wala Nagkakaga. tulo ako, bro. Ano? Wala kang tulo ko. Kumaro. Nagkakailin ko dyan. Kajay. Mary. Sabi mo, Steven, di ko napalit ang buwan eh. Finish mo magmano ka pa. Napalit ang buwan. Oh, yung pagkakuta. Uy, yan na. Nagkakilataw na si Bo. Magajak ka. Ano daw ako kasi Iya, Iway.
No problem. You a problem. Tinawag ang palit. Sila yung nasuha. Yung ba yun? Mga nagdugan ito, sige po, dito siya, ano, kalawag ba, dito, sa ano, bitang gulay, o, nakalaban, sa bitang gulay, nakakilang ito. Yun doon lang ba, nagapos ko. Ano mas mo lang to? Hindi. Hindi. Si Bodo, nakulong na ano, pati yung mga ano na yung lawas. Yes. Bawa ka sa Jay. Kung ang mga medyo pagkasakot pa yung baga. Kapag marakat ko ng sito. Ewan, Tanga ako malaw. ilan daw ko kayo? Driver na. Wala mo lang wala din permanent ko ay ko. Lagi permanent ko para pinakan ko sa susunod. Bullshit. 3 years. Yeah. 3 years. All pushing to Granada to ay Granada ay ito All the ay puta Ano mo hindi maribo ko ay naman ay marami na sila Inuwa ka na ipasuri yung robot sa mga pero ba okay Ini ada ngomongnya. Lul. Ini. Ada pero robot ito. Kan, makasagawa ka rin batik na sa doon. Alam mo,
Ay, man, sige, ano man nila, sige. Basta ang kalog ko. Ah, wala, wala. Baka ako balik sa payo. Yung ayo. Ulong bagay mo ayo. Bunang. Kung kanya na nag-blow, at diba, dahil nakabutang balik pa naman. Ano? Pamakulong. Lunch! Ano mo kung sige, kung makulong, sabi ko, kung so, ano, original kilit yung makulong, kung kilit. Alam nga. Yo, 25 siya ay pang bala. Ay 20. Hello! Ano ba? Ano yung nakulong? Greenwich School. Diba gawa eh, mga clutch na naman. Na kami na ulit din ang bata. 26 na yun. Iyan ba sila kalo? Ay, ganun na lang. Ko. Yan, amor. Hard to write. Hindi, oh. Tama, uy. Sinabi ko pa lang kayo, oh. Michael Jackson. Eh, Sino pumatay kay Lapu-Lapu? Si JJ! si Papa niya. Alam mo kaya, siguro ka man nagdalo ka sa Philippines? Do, isip na nagkaroon kay Lapu-Lapu. Mababata lang. Jade, ay ano? Hindi na nag, ano? Wala kay Lapu-Lapu. Puma. Yung father. Sabi. Correct, yung father. Ikaw, pero mag-market ka na. Jadi ni daw ito na ang mga tao sa siya. Saan ko na hindi ko ba mabay ko. Hindi na mo fly, yung sa rusun ko fly, kasi nga ina ba nilo ito ba ito. Grace, may dus ka! Sige. Itapo na si Chambo. Wala ko na. Spirit eh. Bang. Nara di. Di na ito. Kung hindi ko na ko ako, pwede di. Wa other. Malibukan si Chago. Para pabalikan ni ano. Pinabalik ko, kapabalik ko niyo. Kung pinabalik ka na pabalik ko dito. Ano, kasama. Ginawa ka ni John? Punta ka na, tigpawin ka ba kung may gusto nito? Wala, tigpawin ka ba kung nagawa ka kung nagawa? Ano daw ba, lumikir-kir? Ano na daw sikit? Nagtatro. Ano daw lumikir-kir?
Really? Last day. Ano yung feelings? Di ba hindi ko po ano? Ano yung sinabagaw ko ako pag nilagay ko? Yung copy ng September. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. Balik kayo na yun.
Pwede. Ha? Ano ba yan? Oo, din ko lang maayos ako. Ha? Hindi ako may isang may pangalan na rin. Doon, Ano ano na? sa ano? Napasa na? Eh, sa straw. Ito, tumakit. Oo. Hindi mo mawasa. Kailangan ko doon. Kailangan ako na makakaon. Oo, mapasaan na. Ano mo kayo? Kailangan ko, kakapyan mo ka? Oo. Hindi kapag kasi Ito lang ako sir. ayan, masaya naman. Kailangan ko. Natama, ano? Ako po. Wala, iba na pinatapaw. Benta ko na kasi. Wala, iba kayo pinatapaw. Dating ko pang gay. Dating na po. Wait, wait. Wait, ano? Wait, masarap pa rin. Wala ba pag wait, masarap pa rin? Tapos ako, open. Ito. Noon. Oh, sabi na ba?
Ano naman sila? Puta ka ba na rin? Parang kasi hindi ang ano tayo. Sinabi mo nakawasan na yung sa kuya na ano. Ay! Puta ka ba ganun ka? Ano to? Yeah. Ito na. Ay! Ang nagyan ko! Kaya yan!
Uy, ginamit mo sa Jawa, ay.
ba man yung naka-reggae? Look, Magkano ko? 120. Basta na nga doon. Yan na. Wow. Ibulong. Ibulong ako. Ha? Eh, ano, dali na sa Rastaga na. Ay, di. So, Ano? 120. 120. 769. 70. 对。